guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa YouTube banner o sa ating YouTube background. Kung paano gawin. Ang mga kailangan lang natin dito ay at the same time yung pixel. Yan. At the same time papakita ko sa inyo kung paano gumawa. At dito tayo gagawa sa ating cellphone. Yan. Kung paano dito. So yun, papakita ko sa inyo. Yan. So punta kayo dito sa Chrome. Yan. At search nyo YouTube banner template. Yan. At the same time dito, pwede kayo mamili dito ng kagaya nyo. Yan. Iyan muna. Describe site natin muna. Para makita nyo. Yung sa akin kasi dito, ito yung pipiliin ko. Bahala na kayo kung anong gusto nyong mapili. Pero sa akin ito pinili ko. Yan. Click natin. Same time. Click na lang dito. Yan. Dapat napunta kayo dito sa site niya mismo. Ito. Pinunta natin itong site niya. Ito. Click natin ito. Yan. Nag-loading na. At yun na, scroll lang natin baba hanggang sa makita natin yung picture niya mismo. Yun yung i-download natin. Ito click lang natin. Yan. Download image. Download. At yung next natin dito is pupunta tayo dun sa ayan. Punta tayo dito sa pixel. Yan, click natin. Yan. Dito tayo mag-i-edit ng para sa YouTube banner natin. Yan. Ito, click natin itong plus. Ayan. Click natin yung dinando natin kanina. Ito, click natin yun. At yun na nga, i-ibaba natin muna. Baikan natin para makita nyo. At ibaba lang natin to sa gilid yan. Ito, click natin itong add photo. Yan. Add natin itong search. Yan. Yung sa akin yung pipiliin ko, science, background. Wala kayo kung anong gusto yung background. Diba? Yung bimba, flower, ganyan. Sa akin kasi ito, science. Science background yan. Scroll na ng scroll na yan. Hanap tayo ng magandang background. At ito, tignan natin ito. Kasi maganda naman, diba? Ayan. Ipahigatin muna para mas makikita nyo. At para mas maganda. Ayan. Ayan. I-fit lang natin dito. Ayan. I-fit lang natin para mas natin. Save natin tapos pupunta na tayo dun sa kabilang app. At doon natin gallery. Doon na tayo dito sa Pixel Lab. Yan. Ipahiga natin tapos i-click nyo itong tatlong dot na yan. Tapos dito sa image size. Gusto nyo, click natin. Tapos itong YouTube channel banner. Ayan. Yan. Okay. So, click nyo yung plus. Yan. Sa gallery. Gusto natin yung ginawa natin kanina. Sa pixel art. Yan. Same time, click ito itong A. Yan ang text. Wala natin click na. Ayan. Tapos click yung edit. Tapos ilagay nyo yung pangalan nyo sa YouTube menu. Ito kasi sa akin ito. Ito yung menu. Yung okay natin.
natin sa taas. Ayan. Tapos, kita nyo naman, maliit pa. Hindi pa masyadong ano. So, click natin itong size. Or yung front natin. Para sa medyo maangas naman, diba? Ayan. Kaya nang bahala kung ano yung pipili nyo dito. Pero yung sa akin ito kasi, yung Amerika, ito. Amerika yan. Kasi medyo maangas eh, diba? Ayan. Click natin, okay. Ayan, pag di pa kayo, ano, gusto yung medyo malaki, i-click nyo naman itong ano, size. Ito, yan. So, gawin natin 50. Yan, okay. Yan. Next naman natin, yung kulay niya. Ito. Color. Click natin to. Yan, yung color niya. Marami kayong papapilian. Ayan, ayan. Pero mas maganda dito itong ano, yung sa baba, yung gradient. Ito. Click natin. Ayan. Ayan, no? Marami kayong papapilian dito yung mix yung kulay niya sa pangalan mo. Ayan. Maghanap lang kayo dito ng gusto nyo. Pero sa akin ito pipiliin ko. Medyo light siya. Ito. Ito lang. Ito. Ayan. Hirap kasing pumili eh. Ito mo lang ito. Final. Ayan. So check natin. Tapos next natin ito yung para medyo mabuo yung pangalan natin. Ito. Yung stroke. Ayan. Ayan, enable natin. Ayan, color. Ayan. Ayan, pagpilihan dito. Pero pipilihan natin yung team na lang. Ito. Ayan. Ito lang. Yung medyo light siya. Check natin. Ayan. Medyo palagay natin ng unti. Ayan. Saka next natin itong shadow. Ayan. Pero meron din naman siyang shadow sa likod. Itim. Check natin. Tapos yung inner shadow. Take a look. Pagkatapos niyan, ito naman tayo dito sa Larry, yung picture niya. Ayun kasi na-edit ko sa akin dun sa pixel art. So, kung bili lang kayo dito, kung gusto nyo nilagay sa YouTube niya, Youtubebanner sa background. Ito yung akin. Yung pangalan naman, medyo adjust natin ako dito para makita yung pangalan natin sa unahan. Ito. Size. Done. Look in front. Yan. Next natin. Itong yan. Next natin ito, yung picture. Lalagyan natin siya ng
yung size stroke niya. Tinipal natin. Hanap tayo ng magandang ito medyo light lang. Ito. Saka medyo pakapalan natin. Click natin yung check. Apply yung shadow. Enable natin ulit. Check ulit. Tapos yung na pala medyo umitim. Yan. Next natin naman yung sa YouTube mo naman. Lagyan mo siya ng YouTube sa YouTube mo. Naman sa akin is na-edit na ito sa PixArt. Papatong mo lang sa palitin lang ito yung sakto lang. Lalagyan din natin na yan, parang medyo mag-buhay din yung net lang din. Check natin. Tapos itong isa yung subscribe para dun sa kung pila nila mag-click sila naman dun sa YouTube mo. Mag-subscribe din sila. Kaya i-open na ng kaya ito na. After nyan, lalagyan din natin ng stroke para medyo mabuhay din. Kaya nito natin. Ito na light blue. Natin. Yun lang guys. Click mo ito para save na. Save to gallery. Yun na guys. Wala na. Then may add na. Save din guys. Wala na. Disin ka nito. So yun, napakita natin kung paano gumawa ng YouTube banner sa ating cellphone. Yes, at pag nagustuhan yung ating edit sa cellphone natin, diba? Paki-like and subscribe na rin at pakipindot nyo yung notification bell. Ayan, para sa ating susunod na video. Salamat and God bless sa inyo. Ingat!